Prayer is like that of the Mass. There is a psalm, a reading, intercessions, and the Lord's Prayer. The prayer starts with two chants, followed by the singing of the psalm. There is a reading and a chant that will follow. After this will be the long period of silence. The silence will be broken when the choir sings Kyrie, the response for the intercessory prayers. After this, everyone will sing the Lord's Prayer, and someone will read the closing prayer. After the closing prayer, veneration will happen. The prayer will end with the singing of Walang Sino Man ang Nabubuhay or Magnificat. By this moment, the choir will guide us in practicing some of the songs. Again, lahat po tayo ay inaanyayahan na sumali at kumanta regardless of your ability to sing. So, some of the reminders for the prayer, in order to be solemn communion with God, we encourage everyone to do the following. 1. Sit comfortably, either in pews or on the floor. Maintain silence when called by the situation. Observe proper church decorum. Actively join in the singing. Put your cell phones in silent mode. And last, but the important one is to focus on the prayer. Avoid taking pictures during the prayer. There is someone assigned in documenting the prayer po. So again, inaanyahan po natin ang lahat na sumali sa pagpapractice guided by the choir from some of our songs in Tazen. Sabayan po natin sila sa pagkanta. So before po, we would like to thank everyone na umattend ng Grand Taze for this Holy Tuesday. Hindi man po namin masabi yung mga pangalan nyo ngayon, but we deeply appreciate and we thank you for attending tonight. Jolo, papat ka na kami rin sa loob ng altar. Kapdan na kapuda na. Ay, ganagan ang solo, papat na.
Manood na ako na.
Let us offer this prayer for the intention of the Holy Father for the month of April, for a culture of peace and non-violence. We pray for the spread of peace and non-violence by decreasing the use of weapons by states and citizens. We also offer this prayer to our beloved parish priest, members, officers, benefactor of parish youth ministry, for the youth, especially those who encounter mental health problem, and to all the victims of the recent earthquake in Turkey and Syria. Veni Sancte Spiritus, tui amoris ignem accende. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus,
pastor, pinakikinhawa ako. Lubos, handog niyang himlayay, sariwang pastulan, ang pahingan ko'y payapang batisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawaan sa tumpak na landas, siyang patnubay. Ang Panginoon ang ating pastor, pinakikinhawa ko. Madilim na lambak man ang tatahakin ko, wala akong sindak, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, sigla't tanggulan ko. Kalooban ni Yahweh na matulad sa isang halaman ang kanyang lingkod, parang ugat na natanim sa tulong lupa. Walang katangian o kagandahang makatawag pansin, walang taglay na pang-akit para siya ay lapitan. Hinamak siya ng mga tao at itinakwil. Nagdana siya ng hapdi at hirap. Wala man lang pumansin sa kanya. Binaliwala natin siya na parang walang kabuluhan. Tunay ngang inalis niya ang ating mga kahinaan. Pinagaling niya ang ating mga karamdaman. Subalit, inakala nating iyo'y parusa ng Diyos sa Kanya. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa paghirap na dinanas niya.
sa iyong puso siya'y mananahan. Diyos ay pag-ibig, huwag kang mag-alala. Diyos ay pag-ibig, sa iyong puso siya'y mananahan. Diyos ay pag-ibig, huwag kang mag-alala. Diyos ay pag-ibig, sa iyong puso siya'y mananahan. Diyos ay pag-ibig, huwag kang mag-alala. Diyos ay pag-ibig, sa iyong puso siya'y mananahan. Diyos ay pag-ibig, huwag kang mag-alala. Diyos ay pag-ibig, sa iyong puso siya'y mananahan. Diyos ay pag-ibig, Amen. The prayer will continue with a few moments of silence. Ing kaya katamo pong pangadi, mitaglusyo king mapilang pinandit ning katahimikan.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king kiyakatamong yato, ban may kabustamo karing sablang takot at panganib ning geraw. Manano na sanang tagkilano ning ginuring puso, ding mamuntukan karing bansa, ban apakirasan ing kapayawan keti king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kimbinyagan katoliko, angeni maglakbe painturuking pamikiramdam karingkeyang talasal pantaya. Mananuna sanang dinanoning Ginoo, malino pamisip at kababanlog, ring mamuntukan. Ban pagkiramdaman dong tutu, ring sablang sasal pantaya, ipanalangin taking Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king Santo Papa, panmiyabe tamong manalangin kambena para king kapayapan ning yato. Panatiliane sana ning ginuing si kanlub keya na manalakaran para king maya patusto. Ipanalangin ta king Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king Santa Iglesia, adaranas to kalasakit at pamanusig, manano na sanang palablaban na palalo ng Ginoo, ing kasalpantayanan tamo, ban manatili tamong metong akatawan kang Kristong Ginoo tamo. Ipanalangin ta king Ginoo. Para king katamong bansa, adaranas ngening tutong dakala kasakitan, manano na sanang antabayana nening Ginoo, painturo kin tutong pemi masan metong king mayap at istong parasan, ban mikasan metong yang bukas ing keyang memalen, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring sablang talapagobra, lalong-lalo na ring ortelano at manasal. Manano na sanang dinanong sika na ng Ginoo, king karelang pamagobra. Ban mi ka pamangala king karelang mesa, at manalakaran king karelang karapatan. Ipanalangin ta king Ginoo. Para kikatamong parokya. Manano na sanang pisan meto nga nakatamo ning Ginoo, king lugod at masabal, karing kapara tamong tao. Banada ke tamo karing aliwa, ing mayap abalita at ing mensahe niti, emu king amano, nune pati king pamandapat. Ipanalangin taking Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kayatang kainakan, manano na sanang ing maya pabalitang ni pagkalug ke kata, idake tamo sana karing aliwang, makakilala king Ginoo, pati na rin karing malisya king dayan, dalan ang matulid. Ipakit tamo rin sana ing lugod at masabal, karing kapara tamong tao, at imidinan tamo rin si kananlug.
manalakaran, king mayap at matulid. Ipanalangin taking Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kay katamungan, tagkila na sana ning banal na espiritu, ren kay katamong puso. Baning kay katamong misyon kay tiking yato, agawa tamo king istu at matulid adalan. Ipanalangin taking Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pangadyan tayo ngeni ing panalangin na tiro ng Jesus, kaya katamo. Ginong Jesus, dinan mo keng pusong manatiling tapat kaya ka. Itubod mo kaya kami ing sala ning kaya kang kapatawaran. Itiya ing peka masanting diling regalo. At king balang tao, ing pamamatawad, bibyanan na kaya katamu, ing tulang malibat king Ginoo.
Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot, sapat na. Amen. Wait lang. Ima sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Ama sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko.
sa pagmamahal. Naroroon namin. Wait for the Lord, whose day is near. Wait for the Lord, keep watch, take heart. Wait for the Lord, whose day is near. Wait for the Lord, keep watch, take heart.
Announcement mo po, King daratang Easter Sunday, April 9, 2023, atintamo po kanong special mass for the children, King oras sa 9:30 a.m. Kay bad po, magpapyalong la po kening parish, apani mo nan daring katikist, kaya beda rin yun. Sana po asabi tamo karing kaya katamong kabaryo. Dakal pong salamat. Pasibayo po, dakal pong dakala salamat kaya kayo nga tinagon king kaya katamong Grand Taze. In behalf of our parish priest, Father Arnie Serrano, PPC, NPFC, of course, king rin kaya katamong Parish Youth Ministry Working Committee, kaya na rin kaya katamong former officers, pati na po ka rin kaya katamong SOCCOM, maragol pong pasalamat.